Ito ang ginagawa kong chiller dito sa may Pasong Buhaya sa Vallejo Place. Sabay na pa ito maandar. Malamig na siya. Chiller, palamigan ng mga soft drinks. Ayan, malamig na yan. Sir, lumalamig na to. Ha? Lumalamig na. Okay na. Problema. Yun, sir, yung ano niya. At yun, sir, bali... Oo. Saka, sir, i-vacuum ko nga dahil para gumanda yung circulation. Kasi parang dito, tsaka inayos ko dito. Inayos ko. Stable naman na ngayon. Stable na? Stable na siya. Ano yung preo niyan? Magtatagal pa ba? Tatagal pa, sir, yan? O magandang karga na natin? Actually, sir, kaya sa lumalamig ngayon kasi kasama na yan ginawa ko. Karga niya yan. Okay, so marami pa. Okay, ilang taon ba ang ano niyan? Yung preo niyan, yung isang buo niyan? Bali, Matagal din, no? matagal din, sir. Kasi maabot ng 14 o ano? Ano, sir, yan? Yung mga old model yan. Yung nabili namin dati na rep. Ngayon, Yung rep namin sa ano, ito, 10 years. Talagang ano,